Yun, magandang umaga, tanghali, hapon, magandang gabi sa lahat ng ating mga manonood sa ating channel sa OSITIO TV. Muli po, narito po ako uli ang cameras para sa panibago nating video. At ito po ay unboxing naman po nitong aking mga binili kahapon sa ating suking tindahan ng mga bike parts sa Tanay Rizal, sa B&M Cycle Parts sa MH Del Pilar, Tanay Rizal. At i-share rin natin ang kanilang short video ng kanilang store. Bale yun, narito yung ating binili na Shimano Deore shifting lever at rear derailleur RD, madaling sabi. Daling sabihin kayo sa derailleur. Yan. Itong ating series ay M5100-SGS. Unboxing lang tayo muna. At hindi ko pa ito makakabigyan na wala pa yung ating inorder na chain at yung ating Cogs nasa China pa. So unbox na lang natin ito at bigyan natin ng share natin kung ano ba yung sinasabing Shimano Deore na shifting lever na may modelong M5100-R. Unbox natin ito at tingnan natin. Gayon din itong susunod na itong ikalwa natin parts na RD. Tingnan natin kung ano ba yung mga nakalagay sa kahon nito. Share ko sa inyo para sa mga balak rin mag-upgrade ay di magkakaroon na kayo ng idea kung ano ba yung sinasabing Shimano M5100 na Deore. Kasi ganyan tayo, naghahanap naman tayo ng mga review bago tayo bumili. Kaya muli ang cameras ay bumili na uli. Bumili ako para mayroon tayong i-unbox. Then sa susunod ay di performance review naman kung So unbox na natin. Samahan niyo ako rito mga ka-OSITIO. Unahin natin i-unbox itong Shimano shifting lever. Tingnan natin kung anong laman sa loob nito. May may bomba. Ay patay tayo. Joke lang. Ito natin. Yun, shoutout nga pala sa aking mga kumparing nagbabike din. Kay paring Gerson, tsaka kay paring Menard. Yan. Shoutout sa inyo. So may laman na parang kung ano ba ito.
natin kung ano bang nariyan. Tingnan natin. Wala. Oh, yeah. So yun, nangat na. Nangat natin. Ito yung shifting lever na sinasabi pala. Tingnan natin kung anong laman ito. Uy, ito, yan. Shifting lever, mabigat siya, matigas, parang mabigat. Shimano Deore 11 speed. Matigas ang mabigat. Ito yung multi-release. Ayun, multi-release ito. Maski pa ganito, nagre-release ito. Itong lever, ito yung paangat. Ito, maski ganyan, magre-release. Yan, ito yung kanyang shifting lever na sinasabi. May modelo rin nakalagay yun. SL, M5100. Dito yung no window, yung walang tingin, yung walang number. Kasi yung isang version niya yung mayroong optical. May nakalagay. Optical gear display. Ito yung walang gear display. Ayan. Mabalik. Then, ang nasa pa ay may mga kabling kasama. May kabling kasama siya. Kable. Ito yata yung isang kabling. Haba. Siguro buong kable na ito. Ayan. Haba. Almost dito. 1.5 meter. Shimano sis, ayun, may nakalagay. Yung haba. Babalik ulit natin, hindi man natin ito kailangan. Kaping kulit. Shimano kable. Pili natin. Tapos may kasamang parapernalya. Yung panlagay sa dulo ng kable. Mga panlagay. Seal plastic yan. Mga panlagay. Malalaman natin ito pagkakabit. Wala pa tayo, hindi pa natin makakabit pa. Then itong manual. So authentic Shimano talaga siya. Made in Japan. May kalagay naman rito. Made in Japan. Shimano Japan. Ayun, Shimano Japan. Nakasulat rito. Shimano Japan. Ayun, Japan yung nakasulat. Japan. Original. Hindi umana, original. Ayan. Hindi na mabalik yan. Shimano Japan. So yun, unbox na natin. Ang laman ay ayun, ang naka-shifting lever, two-way release pala. Yung release lever, two-way. Yung aking existing, hindi. Ano lang ngayon, isang ganito lang, isang cambio lang, tsaka mag-release. Balik na natin. Mga fittings, kung ito yung mga fittings siguro. Fittings ang tawag. Balik na natin. At hindi pa naman ito makakabit baka sa isang linggo. Kulang pa tayo ng piyesa. Yun, shoutout nga pala kay Raleigh. Raleigh. Kaparbahay ko, shoutout. Mano, shifting lever.
Tapos na natin i-unbox, sunod tayo sa RD. RD tayo. Next natin ay ayan, Shimano rear derailleur. Shimano. Ano ba itong laman nito? Tingnan natin. Plastic siya, plastic. Yan, oh. Ganda. Ganda. Ganda siya. Ang laman ng box bali ay ito, may kasama pang manual. At mamaya isahin natin. Tingnan muna natin itong RD. Kilatisin muna natin ito para maganda. Shimano Deore. M5100, di ba? Langis-langis. Shimano Japan. Japan na yan. SGS, yung ibig sabihin long cage. Balang kakabit ko rito ay 1151 na Cogs. Wala akong makuwang Deore mismo, kaya sunrise yung aking inorder. Matigas. Yung sinasabi ko matigas. Quality. Tapos, mayroon siyang yung clutch mechanism. Di umano. May yun. Ito. May mechanism ito. Ito yung naglalak ang ano. Ito. Yung arm. Tapos yung naglalak. Yan. Easy. Yan. Yun. Tumitigas. Matigas na pagka yung ano, hindi basta may tigas ang spring pala. Nalalak, tigas na. Kaya all on yun eh, all lagi lang yan. Ayan, naka-off para maglaro. Pag na-ion mo, hindi mo magagano. Sagkal, nakalock. Nakalock. Ayan. Shimano Deore. Ganda. Made in Japan. Made in Japan ito. Made in Japan. Gantong manual. Ayan. Important product information. Rear derailleur. Shimano will be going green with digital user manual. Basta yun na yun. So yung lang naman ng ating RD. Balik na uli natin at hindi pa naman ito makakabit. Balik na uli natin. Ganda, magandang klase. Magandang upgrade na ito. Okay. So yun, unbox na natin ang dalawa nating bagong item pang upgrade. 11 speed ito. Ulitin ko, 11 speed. Shimano M5100 rear and shifter. Driver tsaka derailleur. Then itong next video ay bigyan natin ng kuan. Ng time yung ating binila nito kasi medyo naka-discount ako ito. Maganda-ganda. Advertise ulit na, isama natin sa video ito ang tindahan ni Boss Win. Yan, naka-discount tayo ang B&M cycle parts. Yan, panoorin natin ito sa video ng susunod.
yun nga po yung ating unboxing ng ating dalawang parts na binili. At maraming po salamat sa nanood ng ating video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe ay paki-press na lang po ulit yung subscribe button. At saka notification bell para po maging updated sa ating mga bagong video sa ating OSITIO TV channel. At yun po, sa lahat po ng ating mga taga-suporta, maraming po salamat. Ang commerce po. Yes sir, hanggang sa muli.